Ayan na, si Jason. Ay, grabe naman yan. Kulang pa yung mga soft drinks. Yan na lang muna dadag. Ayan mga kaparing Jason, isang magandang araw sa ating lahat, magandang umaga. Ayan, araw ng linggo. At kahapon nga, pagdating namin dito kahapon, ay ginawa namin lahat dito yung paglilinis. Tapos nalinisan ko yung tindahan. Tapos ngayong linggo, ay pupunta na ako dun sa pinamimilan ko na grocery para malagyan na natin ng laman yung ating tindahan. Sana po panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na to. At pasupport din po ng mga vlog ko na dito lang muna tayo kasi asakasuhin ko muna dito sa bahay. Pag matapos ko na, balik na ako dun sa Babay Project. Ayun, shoutout nga po pala sa lahat ng mga viewers natin, silent viewers, mga sponsor, mga anonymous sponsor. Ingat kayo palagi dyan sa work nyo. Salamat sa inyo sa mga tulong nyo sa amin. Ayun, panibago tayo ng mga budget dito. At sana lumago yung aming tindahan ni Ami. At yung ipon nga namin ay kinuha na namin para pang bagong simula sa aming negosyo. Ayan, let's go! Tindahan. Ayan, galing na ako dun sa grocery. Tinignan ko muna kung bukas sila kasi linggo ngayon. Minsan kasi nagsasarado sila pag linggo, pahinga. Tinignan ko muna. Maghapon naman doon sila ngayon magbubukas. Papunta na ako doon. Balik ulit ako doon para mamili na ng mga paninda. Ilan to? Alis ka na? Alis ka na? Alis na ako. Papunta na ako ng grocery. Baka kasi doon mag-video. Prero? Prero? Ice wrapper! Ayun na naman yung taong walang kapaguran sa buhay. Ako ay nagluluto. Bebe, ligo na, Joshi. Niluluto ko. Naglalaga ako ng, laga ba yan? Yan. Pinapalambot ko siya and then lalagyan ko siya ng repolyo. Tsaka ito, yung libas. Pampaasim to, kaya pag nilagay ko to, konti na lang ang ilalagay ng sinigang. At yun. Nakligo na kayo, nak. Ayan na, si Jason. Ay, grabe naman yun. Gutom, pagod. Gutom na. Kasi anong oras na eh. Patry ko makain. Magaling sila. Hindi Ha? ko kumakain. Naabutan mo kasi. Hinintay din nila ako. Nagsasarado na yun. Kasi linggo maaga silang nabubukas. Ako lang naman yung hinintay nila. Kaya, Ayan at may tinda na tayo. At ito na yung sukli. hindi. May balance tayong 8,000. Huh? 8,000. Yung halaga niyan 18,000. 10,000 pa lang yung ano. 18,000. Yung nakubaga natin dun sa alkansya ay 15. 15. May 8,000. Ayan o, yung amount. Balance na. Balance, 8,000. 18. And at syempre, thank you pa rin sa sa kinukuhaan namin kasi dati, noon pa, nung nagsimula kami magtinda, doon na kami kumukuha at yun, kahit wala kaming puhunan, pinagkakatiwalaan niya kami. Pag may kulang kami, yan, sobrang tiwala niya. Yan nga, biniro ko.
Magkaangkat ka ako. Sige, walang problema. Tapos nung pagwininta na, ito lahat. Tapos binigay ko yung bayad. Yung utang. Yung 8,000 ka ako. Kain na muna. Pasok ko muna yan. Ayaw. Bago ko kumain. Parang ayusin ko kasi yung tindahan. Gusto Sila, na- baby. Kumain na Ano sila. ayusin mo dyan? Yung bike ilalabas na. Ayaw ko. Kala ko. Ayos na yung kahapon. Ilalabas na lang kasi pinasok ko ulit. Baka kasi mawala yung bike ni Bayaw. Kay Bayaw to eh. Ilalabas na lang naman yun. Pero mga maayos na yun. Didisplayhan na lang to. At Ayusin pa din. pagkakain natin, display ka agad. Kasi ibabalik ko yung bote. Tsaka may pupuntahan pa ako. Ay. Yan, kain muna. Gutom na ako. Bibili pala tayo ng ilaw kasi. Ito. Sira na ba yan? Dalawa, di ba sila? Pasok muna to. Punasan mo kaya mo din. Parang ano. Ano lang to. Pagkakain. Pagkakain mag-display. Ito muna. Ano ba yung ilo? Wala. Pabili mo na dito tayo. Yan ang gagawin natin. Pagkain natin. Yelo. Mamaya gagawa ako ng ice water, yelo. Ang dami palang karni dito. Wala pa tong mga alak. Yun ang mapuhunan. Kaya may gin na ako dito. Yung iba wala. Basta ito, nagkakalaga to ng 18,000. Kulang pa yung mga soft drinks. Yan na lang muna, dadagdag na lang yan. Pag kada sahod, kung malalagdagan yan. Alright. Drinking straw. Yun. Diskarga ko na. Kain muna ako. Oo, sama. Alas 2 na pala oh. Alas 2. 2:02 na pala. Nagkape lang ako bago umalis. Yan, kain muna ako. Kain po. Kain. Ano dalay? Kailan? Madalaan lang kain ito.
Kain ba to? Bibili ng bigas. Wala na palang bigas dito. Ang aniwanan ko. Yan ang importante sa akin, bigas. Yung ulam, madaling mahanap. Sa atin yung ulam namin. May repolyo. May luba. Kain po tayo lahat. Yes, and more. Ang ulam. Ang sabaw ba? Sabaw ka? Nadagdagan na lang ang sabaw ko mamaya. Tulog. Doon ang oras tayo. Kaya pala, nakaramdam na ako ng gutom. Ay, dos na eh. Nakalino ko. Sila hindi pa kumakain. Saan daw ako sumabay? Sabi nga akin, buti ka dito sumabay. Alam ko naman ka ako eh. Ay, yung sa loob nila. Ako pinakamarami din mamili. Alam nila yun. Sobrang bait ng mag-asawa. Pag mamili ko dyan, isang anuan. Ba't yun? Ano ka nila? Nakakapagtenda kami nung dati nung wala kami Nakunan. puhunan. Ano lang, tiwala lang. Ano? Mukha lang ang puhunan. Salamat ako pasalamat ako sa kanila kasi may tumawala sila sa akin. Sila pa yung nag-o-offer. Pag halimbawa wala silang tinda, bigyan Pero ngayon, bigyan, lupit kailangan mo. bigyan ko kayo ng cash, kayo na lang bumili sa iba. Cash. Pag nag-angkat ako sa kanila, tapos kukunin ko na kanila, cash. Bili na rin cash. Bibili mo sa ibang gulo sila. Pinagkatiwalaan niya ako na kano yung pinahawak sa akin pera? Pinagtiwala sa akin, tinutusan akong bumili ng garilyo. Wala yun, 50? 50 o 50 kayo. Pinagtiwala nila. Magkasuyo sila sa akin na bumili. Sarap kumain na, nagmamadali na. Nak! Hinaan mo, nak! Tugtog! Hindi naman nila ano. ano Surprise? yung nahihingaan. Sira na yung body.
Ayun po, tapos na kami ni aming kumain at nakapahinga na. Ano muna ako, palinig ko muna yung naka-private ko na pag ano namin ni amin nung alkansya, pagbilang. At ito na nga yun, yung alkansya na yun, nagkahalaga ng 15,460, may butal. Salamat sa mga nanood dun sa premiere. Tapos yung nakuha ko na paninda, nagkakahalaga ng 18,000 plus, may butal yun. May kulang ako na may kulang pa ako na babalikan doon sa kanila. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat sa sumusuporta, nanonood. At mga solid viewers, mga sponsor, mga anonymous sponsor, shout po sa inyo lahat. At ingat kayo palagi, sana ingatan kayo ni God. Ayun, thank you po. Ayan, bye-bye. Love you all.